Ito po yung user testing. Nagbayad sila ng $10. Okay guys, so ituturo ko sa inyo yung online na napagsa-sideline ko. Binabayaran ako ng fixed na $10 kada 5 to 20 minutes na test na nakukuha ko. So maganda to habang nag-Facebook kayo or naglalaro. So punta na tayo sa user testing. Okay, so ito po yung dashboard natin. Dito nyo po makikita yung mga available na test. Sa ngayon wala akong available. So pero bago po ang lahat, pakita ko lang yung proof of payment na nagbabayad talaga sila. Dito tayo sa PayPal natin. Ito po yung user testing. Nagbayad sila ng $10. So ang maganda dito, isang test fixed rate. Ang bayad nila is $10. So balik na po tayo. Nakakaisa pa lang ako kasi hindi rin ako gano'n nakapag-focus dito. So yun nga. So ngayon wala akong available na test. Pero kanina, nakapag screenshot ako na meron akong dalawang available na test. So ito po yung sample niya. So yung na-available na test ko is pang Windows computer. So pang computer siya. Meron din dito mga pang Android or iPad, tablet, gano'n. So karamihan na nakikita ko dito Android. Tapos kapag ibig sabihin nun, sa Android mo siya makukuha, matitake yung test. Or gaya nito, sa Windows ko siya makukuha or sa computer ko makukuha yung test na to. So ibig sabihin nun, mas maganda kung mas marami kang device. Pero kung isa lang naman yung device mo, okay lang din. So para masimulan mo yung test, magtitake ka muna ng screener. Yung screener, nagtatagal lang naman siya ng mga 10 seconds or 20 seconds. Tatanungin lang dito kung halimbawa, single ka or may asawa or nakatira ka ba sa US or sa Philippines, ganun. So kapag di ka nakapasa, unfortunately, parang babalik ka lang sa available test. Ibig sabihin, hindi ka qualified i-take yung test. So yun lang naman yun. So ang isang test, nagtatagal lang naman siya ng mga 5 to minimum of 5 minutes up to 20 minutes. Mas maganda kung mas gagandaan mo yung content mo para magkaroon ka ng mataas na rating. So ito yung mga natapos ko na test, yung mga completed test ko. Sa ngayon meron akong dalawa. Nakalagay dito isa, unclaimed in PayPal. Pero isa pa to sa nagustuhan ko sa kanila, napakaganda ng support center nila. So nagkamali ako ng input dun sa PayPal ko. Nagkamali ako ng spelling. So, na-send nila sa ibang PayPal address. Pero yun nga, naayos naman. So, na-claim ko na siya. So, ngayon meron pa akong pending na $10. So, yun pa pala. Dito, hindi mo na siya kailangang i-withdraw. Once na nag-take ka ng test, hindi mo na siya kailangang i-withdraw. Once na nag-take ka ng test, automatic, after 7 days mo siya tinake, isasend nila sa PayPal mo yung bayad. So, hindi mo na siya kailangang i-withdraw. Automatic na siya. So, isa pa is kailangan, gandahan nyo yung gawa nyo para yung ratings nyo is mataas. The more na mataas yung rating nyo, the more na bibigyan nila kayo ng mga test. Gaya na ito, meron siyang comment pa na very thorough and thoughtful comments thing. So, yun nga. So, dito naman sa taas, makikita nyo yung yung total payment pending nyo. Halimbawa, nasa app kayo ng Android, kasi may app na ipapa-install sa'yo, yun yung pang record mo. May ganito rin yung parang dashboard mo. Tapos ito nga, yung recent average rating. Kailangan mataas yan parati. Try nyo na mataas. So ngayon, mag-example ako ng pag-take ng test habang kung paano siya mag-take ng test. Papupuntahin ka lang naman niya sa isang website. Pero automatic na yun. Pag kinlik mo, dadaling ka nyo sa website na yun. May mga ipapagawa lang siya, kailangan sundin ko. And one more thing, kailangan medyo marunong kang mag-English. Hindi naman kailangan fluent, pero kailangan clear yung sinasabi mo. So ito po yung example. Meron kang parang dashboard din sa bandang kanan mo na yun yung instruction kung ano yung kailangan mong gawin. So, sa akin, try to add one item to your cart and tell me what you expect when you click the cart button. So, I'm going to try to add this Apple OTG pen drive for Apple or iPhone 6s. So, this is the add cart, so I find it easily. I'm going to try to click it. I expect that if I click this one, it will just go to my cart and I can still look for more. Okay, so if you click that, you will instantly proceed to checkout or confirmation. It's not what I've expected, but I think you can still close this one and you can still shop for more. Okay, so I'm right, so you can still shop for more. So, ganun lang. Tapos, kapag tapos ka na sa pinagawa niya, click mo lang next. Siguraduhin mong naintindihan mo yung instruction para at least yung gusto niyang malaman is makuha rin niya. So, click mo lang yung next kapag tapos ka na.
So, yun lang yun. Minimum 5 minutes up to 20 minutes. Mas maganda, mas matagal para mas okay yung content mo. So, hindi siya ganun karami kada araw. Like, ako ngayong araw naka 5 or 6 test lang ako na nag-appear sa akin. Hindi pa lahat yun, parang naging naging compatible para i-take yung test. So, wag din kayong manghula. Bawa, sabihin na, are you Finnish or do you live in Finland? Do you know how to speak Finnish? So, wag niyong sabihin yes kapag hindi kayo marunong. Kasi hindi rin kayo mababayaran kapag hindi niyo nagawa yung pinapagawa niya. So, wag kayong mag-imbento na marunong ka magsalita ng ganun or basta marami yung nakikita na do you know how to speak Hebrew? So, mga ganun. Wag niyo siyang lolokohin kasi hindi lang kayo mababayaran. Mababigyan pa kayo ng napakababang rating. So, hindi niyo rin gusto yun. So, ang maganda nito, hindi naman siya parating meron. So, habang nagpe-Facebook kayo, bawa, nandito ka sa PayPal mo, or dito, nagsha-shopping ka, makikita mo dyan maghahabang notification na 1, parang yung notification lang sa Facebook. Ibig sabihin nun, merong available na test para sa'yo. Kasi kapag nagantay ka ng ganyan, parang lugi ka kasi hindi naman siya madalas din. So, magantay ka na lang habang may ginagawa ka, open mo na lang siya. Ako ang ginagawa ko, personally, nagtitake ako ng mga ibang mga online job para kapag nagkaroon siya ng available, pa-priority ko yun kasi mas malaki nga bayad nun. Yung ibang online job kasi medyo $5 lang yung bayad, $1, tapos medyo mas matagal pa. So, parang dalawa yung pinagkakakitaan mo. Tuturo ko sa inyo next video yung iba pang mga online job na ginagawa ko. Okay, so yun lang naman po.